What's up mga kabukid? Welcome dito sa Agrillenial. Ako pa rin si Ren Costales, and sa video na to, papakita ko sa inyo yung update dito sa ating ginawang backyard garden. After na to. Okay, so andito tayo sa ginawa nating backyard garden update. Bali itong plot natin ng supposedly mais ay pinalta na lang natin ng okra. Ito naman ay munggo. So nasa flowering stage na siya. Tuloy-tuloy pa rin yung pag-spray natin ng mga drenching and spraying materials tulad ng mga concoctions natin. Ito naman ay yung ating kamote na tinatalbusan. Pagka palalamanin yung kamote, wag pong tatalbusan. Pero sumbong sa akin yung aking bantay dito na may tumatalbos daw. Pero sige, okay lang kasi naka-lockdown tayo, medyo mahirap ang ulam. Pagbigyan na natin. Ito naman ay pechay, dati na-harvest na siya. So pinalta na po namin ng okra, so crop rotation. Ito naman yung ating sili, tapos hindi napakita sa original video natin, sa first episode natin. Natinaniman namin siya ng munggo, pero after yung sumunod na araw ng shooting natin ay tinaniman namin dito sa gitna ng munggo. So yan po ang practice ng intercropping. Ang munggo ay leguminous plant na mag-provide ng fertilization or nitrogen para dun sa mga sili. Pagka namunga na yung munggo, matutuyo na siya, harvestin namin yung munggo. Pagka natuyo na siya, siya yung mag-fertilize or green manuring, example po doon. Ang tawag pala doon. And yun yung magpapataba dun sa ating sili. Alright, so andito naman tayo sa kamatis, and ang kamatis natin ay due for pruning and trellising, and papakita natin yan after nata. Okay, so ito po yung ating paraan ng pruning sa kamatis. Ito yung buong puno ng kamatis, and yung ating gugupitin na mga tangkay ay yung mga nasa bandang baba ng pa-letter Y. As na yung pa-letter Y niya, ito, magsasanga yan sa taas. Ito na yun. So any stems below that, gugupitin po natin para mag-focus yung kanya mga nutrients papunta dito sa taas para sa mag-concentrate siya sa flowering and fruit bearing activities. So yan po yung ating pruning. Ngayon panoorin natin yung ginagawa ni Kuya Ed. Okay guys, pruning, ang purposes ng pruning primarily ay para yung concentration ng nutrients ay pumunta dun sa mga importanteng tangkay na magbe-bear ng fruit, no? At saka kapag mas marami kasing tangkay, mas kalat yung nutrients na dadaluyan ng mga sustansya ng halaman, no? So kapag mas lesser yung kumakain, mas makakapag-focus yung halaman sa fruit bearing and flower setting. Pangalawa, pansin nyo merong mga lumalaylay na mga tangkay tulad nun. Ayan. Kapag dumikit yan sa lupa, pwedeng maging cause ng leaf blight, which is a form of fungus na nanggagaling sa mga soil-borne diseases. So isa yon sa mga purposes ng pruning. No? Kapag ginugupit mo yung mga tangkay sa ilalim, hindi maglalapat yung dahon niya sa lupa and hindi magkakos ng leaf blight. Alright, so yun yung purposes ng pruning. Okay guys, next naman tayo sa pagtatali or pagtetrellis ng kamatis. Basically kapag mag-tetrellis ka, pipiliin mo yung main trunk niya.
Paano malalaman yung main trunk yan? Simula dun sa pinagsibulan ng seedling, papansin nyo merong vertical, may sinusundan talaga siyang main na tangkay, na puno, na buong halaman. Ito yun. Yan yung tatalian natin. Okay? Kasama nung secondary stem. Ayan. Kasi kapag ka nagbunga yan guys, bibigat masyado yung tangkay. And kapag lumapat yung bunga and yung dahon sa lupa, posibleng kapitan siya ng mga sakit. Okay, kaya natin siya tinatalian or tinitrelisan. So tingnan natin yung procedure ni Pando. Kasama pala nandito si Pando. Ayan. Kaway ka naman. Ayan. Okay. So ito yung puno ng kamatis. And tignan natin saan niya itatali. Ayun. Okay. Then tali dito sa nga pala may tinusok na kami dito mga tulos. Tulos ang tawag nila dito sa local terms, pero isa to sa mga trellises natin, yung mga main trellis. And then merong secondary line dito sa gitna. Diyan ikakabit yung mga trellises ng mga white twines na tinatawag. Okay guys, bonus content muna tayo sa okra naman, kasi may katabi din na taniman dito ng okra. Pakita din namin ni Kuya Ed kung paano pruning sa mga okra, no? So lapit tayo. Ayan. So mapapansin nyo, yung okra ay parang sa kamatis din. May vertical na main trunk siya. Susundan nyo lang yun, and kapag may katapat pa siyang bunga, wag mo nang tatanggalan yung part na yun. So dun sa main trunk niya, kapag may katapat pang bunga, wag mo nang gugupitan ng dahon. Ayan. Para mag-concentrate yung halaman sa pagpaproduce ng food para dun sa prutas. Konting reminders na lang guys dito sa ating backyard garden. Make sure na sprayan and mag-drench ng ating mga concoctions at least once a week, no? At least once a week. Yung spraying, samahan nyo ng EM5, either EM5, OHN, and Jadam Herbal Solution, JHS, kung ano man available sa inyo doon. Kasama na rin noong mga concoctions natin tulad ng fermented fruit juice. Since nag-uumpisa ng bumulaklak or pumasok sa reproductive stage yung mga kamatis natin, tsaka yung sili. No, yung sili hindi pa, yung kamatis lang. Kapag nag-umpisa na silang pumasok sa reproductive stage, pwede nyo silang bigyan ng fermented fruit juice or maghalo ng fermented fruit juice. As for the rest, yung mga nasa vegetative stage pa rin, bali spray pa rin kayo doon ng either Jadam liquid fertilizer or yung fermented plant juice. Okay? Yung FAA, i-drench nyo lang. So sa drench naman, ayun nga, FAA, yung basic 3, yung FAA, FPJ, tsaka FFJ. And once every 2 weeks, maglagay ng additional compost pang side dress, parang 1 handful per plant. And then, yun yung magiging additional pagkain niya habang siya ay lumalaki, once every 2 weeks. So yun, ano pa ba? Kapag nag-side dress ka, pwede kang gumamit ng any kind of compost or animal manure, basta siguraduhin yung bulok na at hindi na mainit. Okay? That's it guys for our backyard garden update. Stay tuned dito sa The Agrillenial. Like the video if you like this video. Subscribe na rin dito sa The Agrillenial. Marami kayong matututunan. And try nyo rin panoorin yung first part ng video na to, paano namin kinonvert
yung area na to from bare lot, tapos ginawa namin siya ng mga plot, land prep, etc. So, yun lang, ingat and keep farming.